Ka hmm, wala ng internet. Ba't nawala? Abila Vlog, good morning, Miguel shout out. Abila Vlog, Tamsaklan, ayan. Salamat sa Tamsaklan, good morning, ayan. Ayan, may jacket ka na, Abila. Abila Lalams, ayan. May jacket ka na po. Bubukas ko lang, Lalams. Ganito yung aking LS everyday, ayan. 540. Saking do. Ayan, Ken Russell, Pinoy US Adventure, tusok na, ayan. Ayan, Miguel shout out, Russell, ayan. Ada karag Miguel shout out. Everyone, Miguel shout out, everyone, ayan. Open lang ni host mga lalams, ka-open lang, ayan. Ka-open ko lang. Napanggaan ng tao. Natin konti. Ayan, Pinoy US Adventure, ayan, anak. Tapos pag may chance ka, visit mo channel ko, ayan. Sige, Ken Russell, ayan. Pinoy US Adventure, tambay ako, ayan. Itong Bambay Kalalams, ayan. Nabubukas ko lang po, ayan. Masak na pabulong, top secret, Miguel shoutout, ayan. Miguel shoutout everyone. Yan, alalay nagbaba ng kanyang bahay. Hangin ko, ayan. Kabukas ko lang mga lalams, ayan. Ang lamig dito sa UAE, alam niyo bang nasa 14 degree, ayan. Sobrang lamig, nangakangatog. Ayan, Ken Russell, Pinoy US Adventure, ayan, Dan from Ada Crab. Bakas kayo guys, ayudahan ko yan, 5, ayan, from Alalay. Alalay 1836, ayan. Ayan, Ned's Life TV, good morning host at sa lahat, ayan. Good morning mga lalams, ayan. Ned's Life TV, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Katarakis Vlog, Miguel shout out, payakap po, ayan. Payakap mga lalams, magyakapan tayong lahat kasi malamig, ayan. Ang lamig mga lalams. Kailangan natin ng kayakap. Ayan.
O basta may bakas host, ayan. Ayan, Dan Alalay from Ada Crumb, ayan. Alalay, pabalikan si Ada Crumb Dan sa'yo, ayan. Sumabay. Ayan, Nadit Nadit TV Tamsak host, ayan. Mega love shoutout Nadit, ayan. Nakita natin yun. Ayan, Nadit, meron ka ng jacket lalabs. Nadit, ayan. Nadit lalabs, may jacket ka na po, ayan. Ayan, Ned's Life TV Dan, ayan, pabalikan na lang Ned's Life si Abby Vlog, ayan. Dan na sa'yo, si Abby Vlog. Sino ba unang pumasok kanina? Si Abby ayan. Kunti lang, intay natin Abby lang dumami konti yung tao, ayan. Ipipin kita, ayan. Ayan, 6 million in the house, may galab shout out, ayan. Thank you host, ayan. Wala ka naman po Nadit, ayan. Yung mga bagong pasok dyan, masuklian nyo kayo mga lalabs, ayan. Yung binaba ni Bicula ng Oragon, ayan, second account ko yan. Magbakas kayo dyan mga lalabs para kayo aking mabalikan, ayan. Ayan, Ada Crumb nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Ada Crumb Dan sa'yo from Ned's Life TV, ayan. Proud Pinoy, may galab shout out, ayan. Tamsak, salamat po sa patamsak dyan, ayan. Good morning everyone, ayan, yung mga kagising lang dyan. Ned's Life TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Salamat, nakita ko Ned's Life TV from Ada Crumb, ayan. Ang lamig-lamig, oy. Ayan, Abby Vlog. Ada Crumb Dan from Abby Vlog, ayan. Hindi man ito nag-charge, uy. Ayan. Maya. Simulan natin. Ayan, palablab naman yung aking member dyan na si Bia mga lalabs. Ayan. Yung binababa ni Nightboot. Excuse me. Ayan, 5 million in the house. Hindi ko lang shout out. 5 million, ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, ayan. Ned's Life Dan Bill all from Nadit, ayan. Ayan, Ned's Life, pabalikan na lang si Nadit Dan na sa'yo. Yan, may alam shout out everyone. Ayan, yung binabaman na si Jonaski mga lalabs. Diyan pa ba si Abila? Ayan. Nandiyan pa ba si ano? Si Abila Vlog? Ayan, Dan Sukli Abila Vlog from Ada Crumb, ayan.
Ada Crab na gumawa ng kanyang bahay. Ayan, Ada Crab OTW from Nadit TV. Ayan. Ned's Life TV dan from Alalay. Pwede ka magbakas sa akin, tulungan tayo, balikan kita sa main ko. Ayan. Ayan, Ned's Life TV dan Naabila from Ned's Life. Ayan. Ayan, Abila, nandyan ka pa ba, Abila? Abila Vlog, nandyan ka pala lang. Abila Vlog. Ayan, Abila Vlog. Pin natin yung ano, ilan na ba yung sa saging. 547. Abila Vlog. Ay. Yung sumunod kay Abila. Lamig to sa iyo yung mga lalans. Ayan. Ino dan from Alalay. Ayan. Salamat naman dyan. Alalay. Yun ko, di ko pa naayos yan. Oy. Si Nightboot. Yan pala vlog yun ng kaping mga lalams. Ayan. Si Abila. May premiere pala si Russell. Nandyan ka pa, Russell? Russell, nandyan ka pa? Russell Lalams. Ayan, Ada Crab dan from Nalit TV. Ayan. Ada Crab, pabalikan na lang si Nalit dan sa'yo. Ayan. Ayan pala vlog yung aking member na si Lloyd, mga lalams. Yung binaba ni Nightboot. Kailangan ko uminom ng tubig, ah. Ayan, salamat sa pagpin. Ayan. Walang anuman po. Ayan. Nadit TV. Punta natin yung bahay mo, Abila Vlog. Abila Vlog. Ayan. Nadit TV dan na sa'yo from Ned's Life TV. Ayan. Ada Crab na gumawa ng kanyang bahay. Ayan, Abila 550. Nasa bahay mo ako. Ayan. Tips and tutorial paano mag-crop. Ayan. Ayan, Ned's Life in the Ada Crab. Thank you from Nadit TV. Ayan. Ayan, nasa bahay mo ako, Abila Vlog. Hindikit ko to sa'yo. Nating digit sa nakapin from Nadit TV. Ayan. Thank you so much, Nadit. Ayan, patamsakan mo na lang. Ayan, Nadit TV na gumawa ng kanyang bahay.
dapat kong gawin. Ayan, Nadik TV dating dikit tamsak na lang from Abila Vlog. Ayan. Ayan, 4 million in the house. May love shout out. 4 million. Can I have the water? Inom na lang ko ng tubig mga lalabs. 1 minute. Ayan. Parang kumain ako, hindi ako minom ng tubig. Ay, salamat naman dyan. Uy, ayan, Madam One Lake TV, may galang shout out. Minom lang ako ng tubig. Ayan, One Day TV, Tamsak Halls. Ayan. Salamat po sa pagpunta pa, Tamsak, please. Ayan. From One Day TV. Ayan. Yan, tamsakan nyo si Madam One Day TV. Ayan. Ayan, Bia, may galab shout out. Bia Pick and Mix Vlog, ayan. Kumusta ka na po, Lalabs? Bia, ayan. Napakalamig ng panahon, Lalabs. Ayan. May galab shout out po sa inyo dyan, host. Ayan. Thank you, host from One Day TV. Lamig-lamig, oy, ayan. Tamsak daw kasi may premiere si One Day TV, ayan. Oo, ayan. Ayan, tamsak na One Day TV. Sa iyong premiere, malamig ba dyan? Opo, malamig. Sobrang lamig. Kanina pag out ko sa trabaho, nakakanginig talaga. Naka 14 degree. Ngayon, naka 14 degree po, ayan. Sobrang lamig niya po, sobra. Ayan. Pero nung isang gabi hindi malamig eh. Ngayon ang lamig. Ayan, tamsak na 24. Maraming salamat, Alalay. 836. Ayan. Ayan, palablab naman ako mga lalab sa binababa ni Nightbot. Ayan. Ang aking member na si Bia Pick and Mix Vlog. Ayan. Binababa siya ni Nightbot mga lalabs. Ayan. Bito dating dikit from Alalay. Ayan. Thank you so much. Tingnan natin kung yan, Abila. Dati pala akong dikit sa ano mong main channel. Dulko. Ayan, palablab naman ako sa aking member na si Jonaski, mga lalang. Ayan. May banana PR kay Yami ha. Ayan. From One Day TV. Kinubumbam din sa'yo pasukli from Ned's Life. Ayan. Sige, magbakas ka dyan, Ned's Life kay Kino. Nag-GLS din yan. Ayan. Dikitan mo rin si One Day TV. Ayan. Ned's Life, ayan. Salamat sa paglikit kay Kino Bambam, ayan. Maraming ayuda dyan, Ned's Life. Kalimbang mo si
Si Kino Bambam, ayan. Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Abila vlog dan dikit pababa ng bahay mo, Abila, sa pinatamsakan ko, ayan. Nakapin po si Abila, madam, ayan. Nakasabit po siya. Ayan, din pala si Lolo Dan, may galab shout out. Hindi ko napansin. Lolo Dan, may galab shout. Ito naman si Lolo Host, napadaan lang ulit bago matulog. Ayan. Ilang oras na dyan, Lolo Dan? Hindi kayo matulog pa lang. Ayan, Ned's Life TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Nagbaba niya sa upcoming ko doon sa tinamsak niya. Ayan. Okay. Mabakas lang sa menu. Ayan. From Alalay. Ayan. Ay natatanaw. Ayan. Yan pala vlog naman yung aking member na si Blanic Wonder, mga lalams. Ayan. Yung mga binababa ni Nightboot. Abila vlog. Ayan. Baba ka bahay from One Day TV. Ayan. Ayan. Nakapin po si Abila. Ayan. Ngayon na tatlo lang. Ayan. Nabigyan na kita ng isa. Abila. Powered by DJ Bumbong Exclusive. 55 na, 555 ka na, ayan. Ayan, tamsak dan, Madam Ho. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Lolo Dan. Thank you so much, Lolo Dan. Nasaan ka ba, Lolo Dan? Bakit matutulog ka pa lang? Saang bansa ka, Lolo Dan? Yan, dyan pa ba si mamaya si tamsakan natin si One Day TV. Ano to, yung premiere mo ba to? Tapusin ko lang si si Abila. Yan, Abila, sabi mo tatlo, ayan. Tatlo na itong nabigay ko sa'yo. Ayan, Road to Grade 8 from One Day TV. Ayan. Ayan, Abila. Ano ka na? 560. Abila, ayan. Ayan, Alalay nagbaba ng kanyang bahay. Si Alalay, ayan. Ayan, patamsakan. Yung premiere mo ba to? Ayan yung premiere niya. Ayan. Patamsakan yung kanyang premiere, mga lalang. Ayan. Sa gabit yan, done na po sa inyo, Abila Vlog. Ayan. Abila Vlog, pabalikan yung aking member na si Bia Pick and Mix Vlog. Ayan. Abila, pabalikan si Bia na lang, please. Ayan. And one day, done po from Ned's Life TV. Ayan. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Ayan, One Day TV, done na si Ned's Life sa'yo. Ayan. Brother Paulino TV, may galab shout out. Ayan. Tamsak host. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Brother Paulino. Ayan. Meron ka na pong jacket, brother. Ayan. Ned's Life TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan.
Pati channel Lalabs, big love shout out to you Lalabs. Ayan, how are you? Pati channel. Ayan, pati channel mo ba ng kanyang bahay? Host, baba din ako. Host, ayan, sige magbaba ka dyan Luludan. Ayan. Ayan, bababa mo Luludan. Brother Paulino TV, ayan. Salamat ako sa pa-jacket. Ayan, walang anuman po. Ayan, pati channel nagbaba ng kanyang bahay. Pati channel dating dikit tamsak na lang from Abila. Ayan, thank you so much. Luludan mega love shout out from Brother Paulino. Ayan. Ayan, Brother Paulino TV nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalas patam sa kanyang nakapin. Ayan yung kanyang premiere. Tapos na ba kayo? Ayan. Luludan nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalams. Abiladan from Pati Channel. Ayan. Ayan, Abila, pabalikan na lang ang si Pati Channel. Ayan. Dan na sa'yo, Abila. Ayan, thank you so much. Ayan, Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay. 6 million in the house, mga lalab. Mega love shout out. Ayan. Ano ba yun? Ayan, Abila Vlog, dan dikit from Brother Paulino. Ayan. Abila, pabalikan si Brother Paulino. Ayan. Dan na sa'yo, Abila. Ayan, Abila Vlog, dan pulpak from Luludan. Ayan. Ayan mga nalam, tapos na ba kayo sa nakapin? Tapos na kayo sa nakapin mga lalams. Ayan, thumbs up from Mami Aljen, mega love shout out. Ayan. Dan po Ned's Life from Bia. Ayan. Ned's Life, pabalikan na lang si Bia. Ayan. Pin ko si Bia. Ayan. Ay. Ayan. Ayan, palablab yun nakapin mga lalams. Ayan, yung aking member na si Bia. Ayan yung mga lalikitan ni Bia, pabalikan na lang siya mga lalams. Ayan. Abila and Ned's Life. Ayan. Nakapin po si Bia mga lalams. Nakapin. Ayan. Ayan, Mami Alien nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. G-Pop, mega love shout out. Ayan. Hello host. Ayan. Kumusta naman dyan, G-Pop? Ayan. Thank you for coming again. Ayan. Thank you so much. Ned's Life, dan dikit from Brother Paulino. Ayan. Ayan, palamlab yung mga binababa ni Nightbot mga lalabs. Ayan. Ayan, padikit naman yung nakapin mga lalabs. Yung aking member na si Bia. Ayan, nakapin po siya mga lalabs. Wati Sari, mega love shout out. Hello, how are you my friend from Wati Sari? Ayan. How are you Wati Sari lalabs? Ayan. Ayan, ma'am, check naman po yung bagong song Thanks from G-Pop. Ayan. Luludan TV dan sukli from Abila. Ayan. Thank you so much sa pagsukli mo, Abila, kay Luludan. Ayan. Ayan mga lalabs, dikitan yung nakapin.
Nakapin po si Bia mga lalams. Ayan. Habila pabalikan yung nakapin dan sa sayo kanina. Ayan. Dating dikit Bia mix from Ned's Life. Ayan. Yan 10 million in the house. Magalang shout out. Malamig parang namamalat ako. Ayan, Brother Paulino TV Dan from Abila Vlog. Ayan, thank you so much. Ayan mga lalam, si Bia nakapin, palablab naman. Ayan, malikitan naman si Bia. Ayan, Mark Lester TV, mingalab shout out. Tamsak Dan host from Mark Lester. Ayan, thank you so much Mark Lester sa patamsak. Ayan, Wani TV Dan galing ako, premiere mo na ako from Lolo Dan. Ayan. Dahil sa'yo. Ayan. Ayan, Mami Alien dan dikit from Brother Paulino. Ayan. Malablab yung aking member mga lalams. Ayan, si Bloody Coder. Ayan. Dan po sa inyo, Jonaski. Ayan. Tingbiyan, babalikan ka ni Jonaski. Ngayon din ay agad-agad. Ayan. Babalikan kanya ni Jonaski. Nandyan lang siya. Nakikinig. Nakikinig siya mga lalams. Ayan, Simple Jen Canada, may galam shout out. Simple Jen, ayan. Harang, salamat po sa paharang, ayan. Ned's Life. Maalam. Dan po sa nakadikit, thank you. Ayan. Ayan, Bia, papalikan na lang si J-Pop. Ayan. Dan po sa'yo lalam, si J-Pop, Bia. Ayan. Ailinski dating dikit from Brother Paulino. Ayan. Thank you so much, Brother Paulino. Tingnan ko yung kung nakadikit ako sa'yo. Magbakas ka po sa video ko. Ayan. Yung binababa ni Bicula ng Oragon. Ayan. Ned's Life, nagbaba ng bahay. Ayan. Thank you so much. Brother Paulino TV, pabalik from Abila Vlog. Ayan. Ayan, Wati Sari, nagbaba ng kanyang baydan to yung Brother Paulino. Ayan. Ayan, Brother Paulino, pabalikan na lang po si Bia. Ayan. Nakapin po si Bia, yung si Nightboot. Ayan. Nakapin si Pia mga lalab, si Bia pala. Ayan. Abila Vlog Dan kanina, papo dikit sa inyo. Ayan. From Brother Paulino. Ayan, thank you so much. Ayan, Abila Vlog, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, thank you so much. Sherwin Reyes, migalab shout out. Ayan, shout out. Thank you so much, Sherwin Reyes. May galab shout out to you, lalams. Ayan. Bia Pic Dan Sukli, salamat from Brother Paulino. Ayan. Thank you so much, Brother Paulino. Ayan, Sherwin nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, nakapin po si Bia mga lalams. Watisari Dan, dikit na from Brother Paulino. Ayan. Watisari, connect to Brother Paulino. Ayan. Thank you so much. Mami Alien, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. J-Pop Dan from Ned's Life. Abila Vlog Dan to you from Watisari. Ayan.
Ned's Life TV, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Brother Paulino, ayan. Brother Paulino, OTW from Mommy Alien, ayan, thank you so much. I'm a OTW brother from Watisari, ayan. Ayan, Ned's Life TV, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, 11 million in the house. Thank you so much. Thank you so much mga lalabs sa walang sawang pag-support nyo kay host. Ayan. Pati channel Dan Pulpak from Luludan. Ayan. Ayan, Pati channel connect to Luludan. Thank you so much. Wati Bahay, ayan. Wati Sari. Drop your link. Ayan, thank you so much. Bia Pic, dating dikit na po, tamsak na lang from Ned's Life. Hello Wati Sari, Mommy Alien, Ned's Life, Luludan TV, ayan. From Simple Jen, Canada. Ayan, Sherwin Reyes Dan from Brother Paulino, ayan. Thank you so much. Simple Jen, Canada, ayan. Watisari nagba ng kanyang bahay, ayan. Thank you so much. Ayan, 12 million in the house. Mga love shout out, 12 million. DJ Dance Remix. Corona, Corona. Shh. Corona, babay na, ayan. Ayan, padikit please kay Yami, ayan, from One Day TV. Padikit si Yami mga lalabs, ayan. Dan sa inyo, Sherwin Reyes from Bia, ayan. Ayan, Sherwin, pabalikan na lang si Bia, ayan. Nakapin po si Bia, Sherwin, ayan. Dan nasa sayo. Ayan, nabulol na naman ako. Dan Watisari from Abila Vlog, ayan. Ayan, Dan Wati from Abila Vlog. Ayan, Dan Tamsak, ayan. Dan sa nakapi from One Day TV, ayan. Bia, pabalikan na lang si One Day TV. Dan Tamsak po, Watisari from Bia, ayan. Ayan, Mami Alien Dan Pulpak from Luludan, ayan. Sherwin ang baba ng kanyang bahay, ayan. Corona, babay na, ayan. Ayan, 9 million in the house. May love shout out. Brother Paulino TV Dance sa City, nagbakas po dikit with, ayan. From Mommy Alien, ayan. Yummy Kitchen dan dikit na po from Brother Paulino, ayan. Abila Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Abila Vlog. One Day TV dan from Watisari, ayan. Yan, Madam One Day TV, pabalikan na lang po si Watisari, ayan. Dan na po sa'yo, thank you so much. Ayan, TY Mami Alien, dikit na po sa inyo from Brother Paulino, ayan. Dan Simple Jen Canada from Ned's Life TV, ayan. Mami Alien nagbaba ng bahay. Luludan TV OTW from Mami Alien, ayan.
Needs Life TV, thank you from Simply Jen Canada. Ayan. Ayan, Bia, picture your link please. Ayan. What is Sari? Bia on the pin. Ayan. Sandal tayo, sandal, sa sandal, sandal. Oy, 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 oy. Ayan, Simple Jen Canada, hinahanap ko bahay mo. Ayan. Simple Jen, nasaan daw yung bahay mo from Luludan? Ayan, Abila Vlog, nagawa ng kanyang bahay. Abila Vlog. Ayan, Brother Paulino. TBN Sherwin Reyes, One Day TV, Bia Pic Mix. Vlog, hello from Simple Jen. Ayan. Ayan, dan po sa inyo Lolo Dan TV from Bia. Ayan. Lolo Dan, pabalikan si Bia po. Ayan. Sherwin Reyes, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Needs Life. Ayan, nagbaba ng bahay. Si Needs Life TV, mga lalang. Gabauyong. Ayan, thank you so much. Ayan, palablab naman si Wati Sari. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Wati Sari. Baldado. Ayan. Please help my WH host guys. Ayan. Yan na ba yung ano mo bahay mo? 1K banana. Ayan. 1K banana, may glove shout. 1K banana. Ayan. Why your name 1K banana? K banana, may glove shout out. Ayan. Sige Sherwin, ilan na ba yung WH mo? In 1K banana, may jacket ka na. Simple Jen, bahay mo palagay ko dating dikit sa iyo from Brother Paulino. Ayan. Tap up checking in from Michibo, may glove shout out. Ayan. I'm in ads. Ayan. Thank you so much Michibo. Ayan. Islaw Sagutsot, may glove shout out. Ayos, guwapa sa host. Uy, ayan. Salamat po dyan, Islaw Sagutsot. Ay, yung pangalan mo, Islaw Sagutsot. Ayan. Ayan, Michibo, may glove shout out. 1K banana, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Islaw Sagutsot, tamsak. Ayan. Salamat sa patamsak dyan, Islaw Sagutsot. Ayan. Ang cute naman ang pangalan mo. Needs Life TV, nagbaba ng kanyang bahay. Michibo, ayan. Luldan TV dan. Sa plumber, nag-iwan po ng bakas. Ayan. Dikit pulpak from Mami Alien. Ayan. Himawari, ayan. Nagbaba ng kanyang puso. Tamsak host, Himawari, ayan. Salamat sa patamsak, lalams. Daan lang po bago magtrabaho. Ayan. Salamat po sa pagdaan dyan, Himawari. Ayan. Mag-ingat ka, lalams. Ayan. Patamsak na rin ako, lalams. Thank you so much. Ayan. Ayan, Michibu, Islaw Sagutsot, naglagi ka. Ayan. From Simple Jen. Lay, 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 nene. Bia Pic Vlog dan pulpak from Luludan. Ayan. Wati Sari, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan.
1K banana na gumawa ng bahay. Ngilada og pangalan oy sagutsot. Islaw sagutsot. Oy islaw sagutsot. Islaw ayan. Himawari vlog ayan. Sir DFTV and 1K banana hello from Simple Jen ayan. Hindi siya nagbababa ng bahay mga lalabs ayan. Hello beautiful woman from Sir DFTV ayan. May love shout out Sir ayan. Thank you so much. Michi Budan ayan. Dikit po from Brother Paulino ayan. Hello mom, Simply Canada, I'm YouTube Bono, ayan. YouTube Bono, may galang shout out, ayan. Islaw sagutsot. Sherwin Reyes, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Brother Paulino, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalads, ayan si Bia nakapin. Palab-lab naman si Bia, mga lalads, ayan. Ayan, Kois Charlie TV, may galab shout out. Tamsak dan po host. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Charlie. Ayan. Koyas Charlie, ayan. Kois Charlie, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. May galab shout out, Simply Jen Canada. Ayan. DIY TV, may galab shout out. DIY TV, ayan. Thank you so much. Nagkula ng Uragon, Kois Charlie TV, hello from Simple Jen. Ayan. Pasupport lang siya lalabs. Hindi siya nagbababa ng kanyang pamamahay. Ayan. Sherwin Reyes dan Pulpak. Ayan. From Luludan. Ayan, Sherwin, pabalikan si Luludan. Dan na sa'yo. Ayan. Luludan TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Ayan. May galab shoutout Simple Jen from Kois Charlie. Ayan. Ayan, Kois Charlie nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Maayo na aga sa tanan. Nganda umaga daw sa lahat. Sabi niya. Ayan. Nawala na boses mo host, napapaos na. Malamig kasi, ayan. Panay ako inom ng malamig. Nasobran to sa kanta. Ayan. Kois Charlie dan digit from Brother Paulino. Ayan. Dan po sa inyo Simple Jen Canada. Ayan. Napapaos ako. Kailangan ko ata kuminom ng salabat. Ayan. Ned's Life TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Thank you so much. Mga lalas. Ayan. Si Bia nakapin. Malablab si Bia po nakapin mga lalas. Ayan. DIY TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Uminom ka ng ginger tea host. Ayan. Sige, inom tayo. Ayan. DIY TV 20. Ayan. 20. DIY TV Hype from Simple Jen. Ayan. Nagwapa man ni host. Nakaka-inlove. Oh my god. Di naman sir oy. Ayan, MJ Bips. May galab shout out. Ayan. Hello host. Ayan. Kumusta ka na MJ Bips Barrel? Ayan. Thank you so much. Iwan lang kayo ng bakas. Ayan. Ang lamig kasi dito Simple Jen. Ayan. Nakakapaos. Ayan, Kois Charlie nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalams. Ayan. Anong nangyari, Kois? Umiikot pa ako. Umiikot ako. Ayan. Hindi ko na-feel na umiikot ako. Ayan. Ayan.
Sir DFTV, ayan. MJ Beef's Barrel High from Simply Jen. Hi everything, ayan. Dan sa inyo, Kois Charlie, ayan. Kois Charlie, pabalikan na lang si Bia, ayan. Nakapin po si Bia, Kois Charlie, ayan. Dan na po sa inyo, Kois Charlie, si Bia Pick and Mix Vlog. Thank you so much. Ayan mga lalams, huwag kalimutang tama sa kansios. Ayan. May ginger at ako dito eh. Maya-maya, Madam Simple Jen. Ayan, ginit ako ng tubig, iinumin ko yung sinabi mo. Ang lamig kasi. Kanina pag-out ko sa trabaho, ayan, paglabas ko ng mall, oh my god, it's too cold outside. Boy Mukbang, dating kaibigan from Brother Paulina TV, ayan. Ayan, palabla naman yung aking member na si Bloody Coder mga lalams. Ayan, binaba ni Nightboot. One letter, ayan. Bia Pick, baba ka po ng bahay. Ayan, Kois Charlie, nakapin po si Bia, ayun. Si Nightboot. Yung nakapin po si Pia, yan mga lalangs. Nanto yung Kino from Bia, ayan. Sige Bia lalams, magbakas ka na lang kay Kino, ayan. Susuklian ka niyan, Bia. One letter, oy. Ayan, o, tinabulyo ate Bia from Kois Charlie. Ayan, nakapin po si Bia. Ayan, Lloyd. Binaba ni Nightboot na si Lloyd. Ayan, palablab naman mga lalams. Tam tam tan. Thanks po Kois Charlie. Ayan, from Bia and Pick Mix Vlogs, ayan. Mami Alien nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Si Mami Alien, palablab mga lalang. Sinong may mga premiere dyan, ayan, magsabi lang kayo para mapin, ayan. What is Ari, where are you? What is Ari? Ned's Life, ayan. Nasaan naman si Ned's Life? Ned's Life. Buwa ka ng bahay, Ned's Life. Ayan, welcome po Ate Bia from Kois Charlie, ayan. Ayan, Ned's Life, nasaan ka na? Ned's Life lalangs, where are you na? Ayan. Antam sa kulit from Love Channel, ayan. Yung Love Channel nagbaba ng kanyang bahay mga lalangs. Ayan, pangalawang account na yan. Ang dami niyang account mga lalangs, ayan.
Nag-premiere pala si MJ Bips, ayan. MJ, ayan, mga lalabs. Dan sukli na po Ate Bia, ayan. Ayan, patamsakan muna natin yung kanyang premiere, mga lalabs. Ayan, Bia lalabs, baba muna kita lalabs, ayan. Patamsakan muna natin yung premiere ni MJ, ayan. Ayan, patamsak yung nakapin mga lalabs sa kanyang premiere. Dan sukli po Ate Bia from Kois Charlie, ayan. Simple din Canadian Pulpak, ayan. Natikman ko ang hot chocolate mo, ayan. Masarap ba lolo Dan yung hot chocolate? Ayan si MJ Beef's Barrel, napakalaki ng kanyang bahay siguro kasi nakatago. Dan tamsak po Lloyd, ayan, thank you so much dyan, Bia Lalams. Ayan, MJ Beefs, tamsak na ako sa'yo, dalawa. MJ Beefs Barrel, ayan. Together. Dati naman tayong magkadikitan, MJ Beefs, ayan. Yan man DTV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Dan po sa inyo MJ Beeps. Ayan. Ayan MJ Beeps Barrel. Pabalikan na lang po si Bia. Ayan. Dan na po sa inyo. Ayan. Needs life. Tinatawag kita kanina. Ay wag kang umalis dyan. Ayan. Kasi pipin kita Needs life. Love channel, dating dikit from Brother Paulino. Ayan, dating dikit. Sandal nga ako mga lalas. Masakit man o sa likod. Ilan ko nga lang yung mic ko. Ayan, ayan. Ang nakadikit sa aking. Ayan, yung aking mic. Ano siya? Ayan. Love channel, dating dikit from Brother Paulino. Ayan. Ayan, palablab ako kay Bia mga lalams. Ayan. Binababa siya ni Nightbot. Ayan. Bia Picmix Vlog. Paayuda po from Basico Beach Warrior Vlogs. Ayan. Dan na po dating dikit One Day TV. Ayan. Pag grade 4 po. Ayan, pag grade 4. $307. Alright, Migalam shout out. Ayan. How are you, Mikasha Kusin? Migalam shout out sa'yo, lalabs. Ayan. Sa malamig na panahon, ayan. Hindi ka ba nilalamig, Mikasha? Ayan, Kois Charlie, ayan. Baba ng kanyang bahay. Needs Life TV naggawa ng kanyang bahay. Ayan, palablab naman yung aking member na si Jonaski. Ayan. Via Picmix in Vlog, mega shout out. Ayan. From Mikasha Kusin. Ayan. Post umaga na naman, out na ako next time again. Ayan. Sige Luludan. Maraming salamat po. Mag-iingat ka palagi dyan Luludan. Ayan. Thank you so much and God bless. Ayan. From Lolo Dan, thank you so much.
Basico Warriors Vlog. Nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Good morning po, host from Basico. Ayan. One day dandikit from Brother Paulino. Ayan. Boys Charlie nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Tamshare Miss Bulong. Ayan. Thank you so much, Mika, sa patamshare dyan. Ayan. Nagsandal ako nakakangalay sa likod. Bro, brother, out na ako. Ayan. Sige po, Luludan. Ayan. Ned's Life. Ayan. MJ Bips Barrel Dan pabalik po. Ayan. From Ned's Life TV. Ayan. Thank you so much. Ayan, Ned's Life. Naguma ng kanyang bahay. Kois Charlie. Ayan, punta tayo kay Ned's Life. Ayan mga lalas, palablab naman si Ned's Life. Bibi pa yung kanyang bahay. Ayan. What? Ayan, Ken Russell is still here, my dear. Ayan, thank you so much, Ken Russell, po sa iyong pag-support. Ayan. Naka-silence ka lang. Thank you so much po, Ken Russell. Ayan. Salamat po sa patambay dyan. Ayan mga lalams, palablab naman yung nakapin. Ayan, Kois Charlie, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Puntahan natin yung nakapin. Tingnan ko nga. Sisilipin ko yung nakapin. Ayan. Silipin natin nakapin. Ayan. 322. Ned's Life. Ayan. Mega love shoutout to Husganda. I'm here again. Ayan. Doc Rose Channel, thank you so much. Ayan. Mega love shoutout sa iyo, lalabs. Ayan. Hindi pala nakakapagod pag nakasandal. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, mga lalabs. Someone is calling to me. Who is this? Why? Sino ba itong tumatawag? Ned's Life TV, ayan. Where is your baby cat? Ayan, my baby cat is already sleeping. Ayan. Kanina nag-ingay-ingay siya. Ayan. Tulog na siya mga lalabs. Ayan. Ayun, nakaunan pa nga siya lalabs si Aray. Yung aking baby cat nakaunan. Ayan. Meron siyang unan na maliit na kulay green. Ayan. Favorite niya mga lalabs, green. Ayan. Pag natutulog siya, nakaunan siya palagi mga lalabs. Ayan. Para siyang baby. Nakaunan. Ayan, Kois Charlie TV. Nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Thank you so much naman dyan. 11 million. Ayan, 9 million in the house. Big love shout out. Thank you so much. Ayan. $9 million. Thank you so much. Ayan. Ayan, nakadikit pala ako kay Ned's Life. Yung aking mga saging. Na, ayan.
million in the house. Mga love shout out mga lalams. Ayan. Sumama ka. Ayan. May ganda kami pala ako. Bismillah. Ayan. Mapalo ako ni Lolo. Ayan. Doc Rose Channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Dan po sa inyo Basiko Beach Warrior Vlog from Bia. Ayan. Basiko pabalikan na lang si Bia. Ayan, lalams. Main channel yan ni Bia mga lalams. Pinababa din siya ni Nightbot mga lalams. Si Bia, ayan. Yung kanyang link. Ayan, 10 million in the house. Mga love shout out. Thank you so much. Ayan. Ayan, Basiko pabalikan na lang si Bia. Ayan. Pasilip po ang bahay ko sabay tamsay at dikit. Ayan. From Doc Rose. Doc Rose Channel. Ayan. 10 million in the house. Mga love shout out. Salamat po sa 10 million mga lalams. Ayan mga lalams, dan na ba kayo sa nakapin? Ayan. Para makapagpin na tayo ng panibago. Ayan. Tapos na ang ayan. Sino naman to? Done to you, Tita Chair. Ayan. TV from Bia Pick and Mix Vlog. Ayan. Inarby sa Red. Ano yun? Sino naman yan? Thanks Bia from Doc Rose Channel. Ayan. Pag mga ganyan mga lalas, yan yung may tulok-tulok na yan. Ano yan eh? Hindi ko yan jajakitan. Ay yung kinar na yan. Sino ba to? Yan na ini. Ano ko nga to? Ano yan mga lalans? Budol. Namsakdan host from Luming. Ayan mga lalans, pag may pumapasok na mga ganyan at may tulok-tulok na something, mag-iingat kayo mga lalams sa pagbibigay ng ng jacket. Kasi di ba nung isang araw yung may si ano yun yung pumasok sa aking LS, nagkwento siya na yung kaibigan niya na na nasunog ni Lolo yung kanyang bahay. Meron na siyang 10k na banana. Ayun, nawala lang na parang bula mga lalabs. Samsung dan. Ayan, from Joseph Cast TV. Mga love shout out. Ayan. Ayan, supervisor ni Barista. Mga love shout out. Ayan, thank you so much lalabs sa iyong support. Ayan. Padikit po please from Luming. Ayan, Luming lalams.
Pang 686 ako sa'yo, Bia. Ayan. From the Cross Channel. Ayan, Huway Ma, miglam siyang tat Huway Ma, ayan. Ned's Life OTW from Huway Ma, ayan. Ano yun, lalams? Pag mga ganyan, ano yan, mga budol, ayan. Pag may pumapasok sa LS nyo na may pangalan na something BO, may mga BOC dot, tapos may 3 letra. Ayan, huwag yung jajakitan mga lalams. Kasi ano yan, minsan mga ano yan eh, hacker, mga ganon. Gusto niyang pasukin yung ano mo, yung channel. Basta yung parang kakaiba siya. May dot. Ayan. Dan po sa inyo from the Cross Channel. Ayan. Sumabay. Dan sa nakapin host. Ayan. Ned's Life, pabalikan na lang si Joseph Cast Vlog. Ayan. Dan na sa'yo. Ayan, Kois Charlie TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Si Kois Charlie. Malaki ng bahay ni Kois Charlie, huy. Si Kois Charlie. Ayan, Tamsak Support Lalams. Maraming salamat po dyan. Manager ni Barista. Ayan. Kyle Escapala Loves, ayan. Yan, Luming nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ned's Life, dan sukli na lang po parang Huway Ma Blanc. Ned's Life, nandyan ka pa ba? Ay, excuse me. Salamat sa pagbisita sa bahay ko, host. Ay. Ang laki-laki kasi ng bahay mo, ayan. Part 2, inspiring kwento ng isang estudyanteng negosyante from General, ayan. Ayan, ano, boys. Si Kois Charlie. Ayan, Ned's Life, pasukli please, ayan. Wala na ata si Ned's Life. Punta nga tayo kay Luming. Ngayon yung bahay ni Luming. Ayan, ang laki ng bahay ni Luming. Kuya Jong, galab shout out. Ayan, Kuya Jong. Good morning my friend from Kuya Jong. Ayan. Salamat Kuya Jong sa iyo. Wilco Oblast TV, pulpak dating diit. Ayan. Rangis friend. Ayan. Salamat po sa paharang Kuya Jong.
Salamat po sa paharang. Ayan, Wilco, meron ka ng jacket. Wilco, ayan. Blacks. Kuya Jong Vlog dan pulpak from Joseph. Ayan. Ang ganda ni host. Thank you so much po Kuya Jong. Ayan ka na naman Kuya Jong. Ayan. Ayan, tusok sa'yo friend. Ayan, salamat mo sa patusok. Kuya Jong, napil ko yung tusok mo. Ayan. Kuya Jong, oy. Ayan, Joseph Gas TV Vlog. Ayan, nababa ng kanyang bahay. Yahoo! Matsalahos. Loves. Ayan. Loves. Sa mga dinikitan, sabi niya, sa mga dinikitan ko, sukli na lang po from Joseph Cast. Ayan. Ayan, Mami Arian. Ayan, diyan pala si Madam Uy. Si Madam Mariam Uy nandyan. Ayan, Madam. Tulog na, pasok ka bukas 11 to 9. Di ba ano bukas? Sabado? Sabado bukas? Sabado ba ngayon? 11 to 9. Ang akala ko ba sabi mo kanina sa Sunday. Ano na ba ngayon? Anong araw na ba ngayon mga lalabs? Nakakalimutan ko na yung araw. Oh my God. 11 to 9. 11 to 9. Oh, sige. 11 to 9. Sige lang, maya maagap. Ayan, thank you so much dyan. Opo, Saturday, Sunday, 11 midnight. Oh my God. Sige. Matutulog na ako mamaya. Mamayang alas 4 pa, ayan. Isang oras pa. Saturday to 9 ka, please. Ayan. Okay, thank you. Pauwi mo lang ba? Ayan. Ayan, Ned's Life TV pasukli, please, from Doc Rose. Ayan. Boys Charlie, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalam, Saturday ngayon host, or iwan ko dyan, po dyan, idol kasi. Saturday ngayon sa England ng gabi, ayan. Saturday na ba ngayon? Ayan. Hindi ko na tinitingnan yung araw. Saturday na pala ngayon, umaga na. Huwag ma-vlog pasukli, please, from Doc Rose. Ayan, thank you so much. Sana all nasa England, ayan. Psst, may keep quiet. Ayan, Huwag ma-vlog, ayan. Pasukli, please, from Doc Rose, ayan. Doc Rose, aka Tita Chair Dan po from Joseph Cast, ayan. My boy, keep quiet. My boy, I'm gonna kick your Pokemon. Thanks Joseph from Doc Rose. Ayan. Tamsak bagong dikit lala. Suram Chudari Gigagar. Chudari na lang. Ayan.
from Barista Philly. Ayan, mahirap man yan salitain lalabs. Uy, Chudari Gugar, Suhada. Ayan, Joseph Cast. Ayan, Kois Charlie nagbaba ng kanyang bahay. Dodo Migalab shout out. Nice to meet you. I've been a while. Ayan, it's been a while. Ayan, ayan, Dodo nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, thank you so much. Kois Charlie nagawa ng kanyang bahay. Punta tayo kay Doc Rose. Kanina pa to si Kois Charlie. Shh. Shh. Keep quiet, Maui boy. Yan, my world watch po yata sa phone mo. Pwede mo iset sa word clock ng phone mo, type city din, malalaman mo din anong oras around the world. Ayan, thanks po. Sige, gagawin ko yan mamaya. Ayan, waiting sa sukli from Joseph Cast. Ayan, sanang iisipin na in Hawaii mapala, dan na sa'yo. Dan na rin sa'yo, Joseph from Ned's Life. Ayan, Dodo TV ng ba ng kanyang may bibi ni Cordapia harang. Migalab shout out. Bibi ni Cordapia. Ayan, si bibi ni Cordapia nandiyan, mga lalams. Ayan, Doc Rose Channel. Ayan, Kuya Jong, saan na yung bahay mo? Ayan, Joseph Cast. Ayan, Joseph Cast Vlog. Ayan, ayan, nasaan na si si Kuya Choice. Kuya muna nga tayo. Kanina pa siya dyan. Ayan, okay. Ikaw nani. Ayan, bibi ni Cordapia. Bibi ni Cordapia. Ayan, Mami Alien. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ned's Life TV. Yes, good night, good morning. Ayan, Ned's Life TV. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalabs, kalimutang tamsakan si host. Ayan, tamsakan niya naman si host, mga lalabs. Thank you so much. Ayan, sigaw yung aking upo. Malay, uy. Ayan, Dantoy Dudu TV. Parang biya. Ayan, Dudu TV. Tulog ka na nga. Hindi na, I love you too. Gago. Narinig ba tuloy ng mga viewers ko? Mami Alien dan pulpak pasukli na lang from Doc Rose Channel. Ayan, Ned's Life TV. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Kilig naman si Dudong, magsabi ko ng I love you too. Ayan, Ned's Life TV pasukli from Doc Rose. Ayan, mahal sa'yo. Ayan, 10 million in the house. Migalab shout out. Ay, Doc Rose Channel OTW from Mami Alien. Ayan, Migalab shout out. Lodi host dan thumbs up watching from California. Ayan, May Ramos. Migalab shout out po, madam. Ayan, salamat po sa sa patamsak. May Ramos. Ayan,
Taga California pala to si Madam. Ayan. Sana all nasa California. Ayan. May niebe rin ba dyan, Madam? Nagyayelo ba yung buong kapaligiran? Ayan, May Ramos nagbaba ng kanyang bahay. Si May Ramos. Ayan, baby ni Cordapia, Kois, Charlie TV, Joseph Cas, Vlog, Mami Alien, Paul Pac. Ayan, sa inyong tatlo. Baby pa bahay ko. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni baby. Ay, oo nga, baby pa nga. Ayan, Lalams. Thank you. Ayan. Ayan, Kois, Charlie. Ba mo na kita, Lalams. Ito pala, baby pa. Baby ni Cordapia. Ayan. Oh my God. Parang gilingan lang eh. Ang ingay, uy. Ang pangit. Ayan. Doc Rose, dikit na kita kahapon. Thanks sa pabalik. Ayan. From Ned's Life. Ayan. Ned's Life lang ba ng kanyang bahay? Ayan. Mention lang guys para suklian agad. Ayan. Thanks Ned's Life TV from Doc Rose. Ayan. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Ayan, punta ako sa bahay ng baby ni Cordapia. Ayan. Baby ni Cordapia. Ayan, bigyan kita ng 5. Baby ni Cordapia. Ayan. Road trip. Ayan. Baby ni Cordapia. Tingnan ko kung nakadikit yung aking main sa'yo. Baby ni Cordapia. Baby ni Cordapia, mga lalang. Ayan, baby ni Cordapia, nakadikit na pala ako dati sa'yo. Ayan. Thanks, Mami. Ayan. And mga lalams, binababa ni Nightbot yung bahay ni Bia. Ayan. Dan po sa inyong baby ni Cordapia. Ayan. Yung naghahanap ng link ni Bia. Ayan. Binababa siya ni Nightbot. Ayusin mo. Kasi nagigiling ng arena eh. Yung kasama ko dito buang eh. Ano sabi ni Kuya Jung? Kapehos habang tusok sa'yo, ayan. Kuya Jung, baka matapunan ka ng kape kakatusok mo sa akin. Kuya Jung. Ba naman Kuya Jung, kaagagay. Hindi ko nakita yan kanina Kuya Jung ha. Panay tusok ka sa akin Kuya Jung ha. Ayan baby ni Cordapia, ayan, nasa bahay mo ako. Bigyan kita ng 5. Si Kuya Jung kasi pinapatawa ko, ayan. Ayan, Huwayma nagbaba ng kanyang bahay. Huwayma, ayan. Ayan, Ara and Elos Vlog, Miguel Love, shout out. Ano ba yan?
Ayan, Huway Mablog, pulpak pasukli na lang from Doc Rose. Ayan. Bilang. Ayan, Dodo TV nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Dodo TV. Bibi ni Cordapia dan sa'yo pabalik po. Ayan. Ayan, ano ha. Bibi ni Cordapia dan po road trip. Nagbakas po pulpak. Ayan. Ayan, pangalawang dikit Bibi ni Cordapia. Hindi na ako nagbakas. Ayan. Binakasulang yung aking main channel. Ayan. Tatanaw. Ayan. Ned's Life TV OTW from Bibi ni Cordapia. Ayan. Kay DJ Boom pala yan. Pa-share it naman. Sa puso ko. Ayan. Ayan, Mami Alien, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Yan. Kuya Jong. Kuya Jong. Si Kuya Jong, uy. Voyog, gapauyog. Ayan, ano, Bibi ni Cordapia dan ako sa'yo ng 5. Ayan, nag 75 ka na. Nag 75 ka na, lalabs. Ayan. Nakaupo lang kasi. Yung sayaw ko. Parang nangangati lang yung pit ko. Tamsak dan win worth of 10k Gcash and 1. Ayan. Tamsak ma'am from Aling Silay. Ayan. Huwag kalimutang di kita natamsakan si Us mga nanams. Ayan. Ned's Life and Bia Pic Mix Vlog all done. Salamat. Parang Bibi ni Cordapia. Ayan. Kuya Jong. Ayan. Ayan, 5 million in the house. May club shout out. 5 million. Ayan. DJ Rodsky, the best. Basta team Voyog, gapauyog. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Ayan. Yeah, boom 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 boom. Ayan mga lalas, padikit naman yung nakapin. Ayan. Ayan, patamsak naman si Bicol ng Uragon mga lalays. Yung mga pumasok yan na hindi ko pa nabalikan. Ayan. Magbakas lang po kayo kay Bicol ng Uragon. Ayan. Balikan ko po kayo mamaya. Ayan.
Aling Silay Tamsak Dikit, ayan. Dan from Doc Rose Channel, ayan. Aling Silay, pabalikan na lang po si Doc Rose Channel, ayan. Dan na po sa'yo, ayan. Ned's Life TV, ayan, nagba ng kanyang bahay, ayan, thank you so much. Ayan, dan po sa inyo Kuya Jong Vlog from Bia and Mix Vlog, ayan. Ayan Kuya Jong, babalikan na lang si Bia, ayan. Yan, 11 million in the house. May grab shout out. Nangatin na yung aking ilang. Ayan, baby ni Cordapia. Mahal ko. Thanks Huwayma from Doc Rose Channel. Ayan. Thank you so much, Huwayma. Ayan. From Doc Rose Channel. Kailangan ko. Alam mo dyan, hayaan mo. O na mamaalam. Sa ay bathala. O siya. Ayan, dan po Huwayma Vlog from Bia and Pick and Mix Vlog. Ayan, di ko na masabi. Ayan, Huwayma, pabalikan na lang po si Bia Lalabs. O dahil sa'yo sayang. Ayan, win work of 10,000 pesos and 100 WH. Ayan, from Aling Silay. Ayan. Si Aling Silay, meron siyang ano. Hindi natin buy na Aling Silay. Ayan, si Marcelo Manimtim pala to. Tara, Tamsak Host, Tara 1. Ayan, glove shout out, Tara 1. Ayan. Salamat sa patamsak. May jacket ka na, Tara 1. Ayan, Tara 1, Tara 2. Good morning po sa lahat from Tara 1. Ayan. Tamsakan natin to sa Aling Silay. Ayan. Si Marcelo Manimtim. Hayaan mo, hayaan mo na mamaalam. Isa na yun.
Ayan, ito with Kathleen, magalang shout out, harang, ayan. Salamat po sa paharang dyan. Masukli sa nakapin from the Cross Channel, ayan. Ayan, bibi ni Cordapia, pasukli na lang si Doc Rose Channel, ayan. Dan nasa sayo lalams. Exclusive remix by DJ RD. Yan Doc Rose Channel, salamat din, nabalikan na kita, ayan. Ang bibi ni Cordapia. Sorry. Yan, natamsakan ko ng dalawa, no? Sa Brother TV Vlog, galab shout out host pa join, ayan. Thank you, Brother TV, mag-join ka na, ayan. May jacket ka na po. May jacket ka na, Brother TV Vlog, ayan. Brother TV, ayan. Umaga. Dalawa. Ayan, Brother TV Vlog. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. 499. 499 pala to. Kasi na lang mag-500 na siya. Ayan. Ayan, si ano pala to, si Brother TV, ayan. Sige, punta ko sa bahay mo, Brother TV, ayan. Ito with Kathleen, ayan. Isa na lang pala, mag-500 ka na. DJ Dance Remix. Ayan, ano, Brother TV Vlog, ayan, dikit ko to sa'yo, ayan, sabay mo ako. Ayan, palablabin mo sa aking premiere, salamat po, ayan. Sige po, ito with Kathleen, ayan. 515 yan kanina, host, kinain na naman ni Lolo, ayan. Pero at least 500 ka na, ayan. Ayan, Arthur Saban, biglang shout out, harang, ayan. Kumusta na si ano, si Bibi ni Cordapia, punta tayo kay Itwin Kathleen, ayan. Harang from Arthur Saban, ayan. Maraming salamat, Lalams. Kumusta ng iyong WH? Saan ko yan, ano, Eat with Kathleen, ayan. Premier mo pala to, ayan.
Ayan, Arthur Saba nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Tamsak unang tamsak. It with Kathleen. Ayan. Brother Team Vlog dan Pulpak. Ayan. Ingat sa pagmotor. Puro na babay na. Ayan. DJ Dance Remix. Yan bang ano? Dalawang tamsak, Madam It with Kathleen. Ayan. Nakadikit naman yung aking main channel sa'yo. Ako nga mga lalams, walang makain sa akin si Lolo ngayon kasi hindi ako nangingisda. Tinatamad ako. Paano pag nangisda, pag nakasampu ako, tapos natulog lang ako, yung 10 pinambanana ko, kinain lang, oy, mahala siya. Hindi ako nang babanat at 3 araw na. Hindi niya ako binabawasan. Ganun pa rin. Ayan, It with Kathleen, tamsak dikit dan. Ayan. Ayan, 2 na lang sa nakapin. Mag-18 na siya. 2 na lang sa nakapin. Sunod tayo kay ano, It with Kathleen. Ayan. James Miguelab shout out. James GPGP. Ayan. Miguelab shout out. James. Ayan. Thank you so much. Alin sila supli nyo po, nasan? Ayan. Yan do cross channel dan na sayo sukli na po from Brother TV Vlog. Ayan. Dami namang harang nito eh. It with Kathleen. Ayan. Ayan mga lalak, dito nyo na yung nakapin para makapin na tayo ng bago. Ayan. Bibi ni Cordapia. Bakit parang dikit na ako sa'yo? Ayan. Ayan, Pati Channel. Hello. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, isa na lang sa nakapin mga lalams. Ayan, para makaalis na siya. Para mag-18 na siya. Isa na lang sa nakapin. Ayan. Dikitan nyo na yung nakapin mga lalab. Isa na lang.
Doc Rose Dan from Tara. Ayan, Tara 1. Ako na nga lang. Ayan, Mel R, magalang shout out. Ayan. Yan, 80 na yun, nakapin 80 na. Ayan, nag-80 na siya. Nag-80 na yung nakapin. Ayan. Ito tayo kay ano, Eat with Kathleen. Saka yung bahay niya. Ayan, Arthur Saban, harang. Salamat sa paharang lalams. Ayan. Pinay kita uli kagabi, Arthur. Ayan. Ay. Pinay kita uli mamaya, Arthur, ha? Ayan, welcome my new video please. Ayan, from Pati Channel. Ayan. Thank you sa pagpin. Ayan lang naman po. Ayan. Dan tamsak at pulwas po sa inyo, host. Ayan. Yan, maraming salamat po, Bia. Madam ano, Bia, may anak ka na? May baby ka na? Pero ang ganda ng anak mo. Ayan, brother Dan. Ayan. From Pati Channel. Ayan. Lay. May baby ka na, ano, Bia? Ayan. Akrima 36 vlog po. Ayan, Nur Salam, mingalam shout out. Ayan. Si Akrima pala to. Ang daming alagan ni Akrima. Ayan. Ang sabi niya is stepdaughter host. Ayan. Pero wala ka pa talagang baby. Ayan. Ayan, Pati Channel. Ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Tapos yung nakapin kanina, dikit na ako sa kanya. Ayan. Ayan, Eat with Kathleen. Pabalikan na lang po si Brother TV Vlog. Ayan. Kanina pa daw po siya dumikit sa'yo. Ayan. Pabalikan na lang po, madam. Salamat. Ayan. Nur Salam. Ayan. Ang daming alagad ni Akrima. Si Akrima pala to. Ayan. Dodo TV. Ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Hello po. My new video. Ayan. Ang sipag naman ni Ron Vlog mag-upload. Ayan. Dodo TV nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Pati Channel, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Ron Vlog.
Tingnan natin yung bahay ni Ron Blanc. Pati channel, Dan connect back please. Ayan. Pati channel, connect to Bibi ni Cordapia. Ayan. Dodo TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Brother TV Vlog OTW from Ron Vlog. Pati channel. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. OTW sa nakapin from Arthur. Ayan. Bakas kayo guys. Balikan ko kayo sa main ko from Nor Salam. Si Akrima po yan. Ayan mga lalaw. Pati channel. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. WLWC TV mga love shout out. Ayan. DJ PJ, idol. Ayan, dan sa nakapin from Arthur Saban. Ayan. It with Kathleen Lala. So, balikan na lang po si Arthur Saban. Dan na po sa'yo. Ayan. Ayan, dan na rin sa'yo si Nor Salam. Ayan. So, balikan na lang po yung mga dumikit sa'yo. Thank you. Ayan. Dan po Mel E. Ayan, from Bia. Ayan. Mel E, pabalikan na lang si Bia. Ayan. Bia Pick and Mix Vlog. Dan na po sa'yo. Ayan. Yung kanyang link po yung binababa ni Nightbot, i-click mo lang po yan, oh. Or click mo lang yung pangalan ni Bia, lalabas yung Goto channel. Ayan. Pati channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Tom Jones, may love shout out, Tamsak host Tom Jones. Ayan, Tom Jones, meron ka na pong jacket. Ayan. Pati channel. Ayan. Bicolana Vlog. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. May love shout out. Arthur Saban. Ayan. Dan na ba kayo sa nakapin mga lalams? Nor Salam. Ayan. Dodo TV WLC. Ayan. Yan, nabalikan na po kayo ni Bibi ni Cordapi. Ayan. Punta na tayo kay Arthur Saban. Ayan. Social distancing. While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Bia Dan All Dikit. Ayan, from Mel R. Ayan, Dodo TV nagbaba ng kanyang bahay. Dodo TV. Ayan. It with Kathleen Dan Pulpak Pasukli na lang from Brother TV Vlog. Ayan. Mel R. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Mel R. Ayan. Ayan, 12 million in the house. Miguel shout out. 12 million. Ayan. Social distancing. Everyone fight for a healthy day today from Dodo TV. Ayan. Distancing. What is social distancing? 1 liter. Ayan, 12 million in the house. Miguel shout out. 12 million. Ayan. Salamat sis sa pagpinula ka naman po. Ayan. Ayan, Alijan Marsay, may galab shout out. Hi, ayan. Baby, bakas ka lang. Ayan, from Salam. How are you doing today, guys? Ayan. From Alijan. While social
Balikan ko kayo sa main ko from Norsalam. Ayan. Alijan Mersay. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Itwid Kathleen. Pabalikan na lang po yung mga dumikit sa'yo, lalams. Salamat. Ayan. Ayan, Nordan from Pati Channel. Ayan. Pati Channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Arthur Saban nakapin po palablab. Ayan. Dodo TV, ayan, nagbaba ng kanyang bias host. How are you doing today? Today, you know, Alijan, I feel cold. I need hug. Ayan. Joke. It's a joke. Ayan. Ayan. Arthur Dan from Mel R. Ayan. Dan po Akrima Vlog from Bia. Ayan. Mel R nagbaba ng kanyang bahay. Pati Channel. Ayan. Alijan nagbaba ng kanyang bahay. Alijan. Ayan. Dodo TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Alijan and Pati Channel. Ayan. Mel R nagbaba ng kanilang mga bahay. Ayan. I like to hear the boss voice calmly. Ayan. Thank you so much, Dudu. Ayan. Mel R. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Arthur Saban Dan from Bibi ni Cordapia. Ayan. Pati Channel nagbaba ng kanyang bahay. Dodo TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Hello Mel R, how are you doing today? Ayan. From Alijan Mersay. Arthur Sabandan. Ayan. Full pack sa nakapin. Pasukli na lang from Brother TV Vlog. Ayan. Ayan Arthur. Pabalikan yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Pati Channel. Ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Pati Channel. Mga lalabs. Palablab naman ako sa binababa ni Nightbot. Ayan. Yung aking member na si Lloyd. Ayan, again, Pati Channel nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Hello Tarawan from Alijan. Ayan. Alijan. Mel R nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Yeah, from Alijan. Ayan. Pati Channel nagbawa ng kanyang bahay. How are you doing today? From Alijan. Ayan. Nag-flooding na siya. Ayan, mega love shout out sa mga dinikitan ko. Pasukli naman po. Ayan. From Brother TV Vlog. Ayan. Ayan mga lalams. Tingnan nyo yung bakas ni Brother TV Vlog. Ayan. Pabalikan naman siya mga lalams. Dan nasa sa inyo. Ayan. Brother TV Vlog. Alijan, if you drop like that, otherwise I will kick your Pokemon, ha? Ayan, Pati Channel nagbaba ng kanyang bahay. Naradan TY from Mel R. Ayan. Harang from Itwid Kathleen. Pati Channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Arthur Saban harang. Ayan. Salamat sa paharang. Ayan. Mel Ardan na from Arthur Saban. Ayan. Thank you so much.
Alijan Dan from Mel R. Ayan. Alijan connect to Mel R. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Dudu TV na baba ng kanyang bahay. Dudu TV, ayan. Ayan mga lalas, palablab naman si Bicol ng Oragon, patamsak, ayan. Islands vlog na full wash ko na bahay mo, may bakas pa, ayan. From Ron Vlog. Ron Vlog, matagal na tayong dikit lala. Ayan. Dodo TV na baba ng kanyang bahay, ayan. Arthur All Dikit, thanks from Mel R, ayan. Ayan, salamat po Bia sa pagdikit kay Bloody Coder, ayan. Thank you so much Lala Bia, ayan. Magbakas ka po doon, ayan. I think si Bloody Coder is isang hacker ata siya, ayan. Kung gusto nyong matuto kung paano kunin ang password ng inyong kapitbahay, ayan. Dikitan nyo si Bloody Coder, ayan. Kasi meron siyang video na tinuturo kung paano makuha ang password ng wifi. Yung kapitbahay nyo ayaw magpakonek, ayan. Si Bloody Coder, ayan. Isa ata siyang hacker, ayan. Ayan, magpaalam muna ako. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. God bless and keep safe sa inyong lahat. Ayan, thank you so much. Lalabs Bia Pick and Mix Vlog. Ayan, mag-iingat ka palagi Lalabs. God bless you always. Ayan, bye-bye. Thank you so much Bia. Mag-ingat ka palagi Lalabs. Ingat din po sis. Ayan, maraming salamat po. Ayan. Ayan, play po kita mamaya Bia. Ayan. Dalawang gabi kitang play. Ayan. Kasabay mong piniplay si si Arthur, ayan, and si Nelmar. Wala kasi si Nelmar ngayon, hindi siya pumupunta, ayan. Pagkatapos na ang aking LS, ayan, sinisit up ko yung mga piniplay ko. Maui boy. Psst. Hoy. Ano yun? Iniinom mo yan. Ayan, harang. Salamat sa paharang dyan, Lalabs Arthur. Ayan. Kabilbil. Ayan mga lalabs, 10 minutes na lang tayo mga lalabs kasi may pasok ako mamaya. Yung aking madam nag-message kanina, di ba, dyan sa live. Ang pasok ko raw bukas is 11. Ayan, 11 ng umaga, syuhada. Ayan, ang pagkakaalam ko yung pasok ko bukas is 1 o'clock pa ng hapon. Biglang nagbago ang schedule, naging 11.
Sobrang aga, oy. Ayun. Ayan, Arthur Saban. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, salamat naman dyan sa 8 million. Ayan. Ayan, 9 million. Thank you so much, mga lalabs. Ayan. Alala. I'm done, Mel are beautiful boys you have. Ayan. From Ali Jan. Lily Boy Noite. Mga shout out, Lily. Ayan. Buwan Noite, Lily. Ayan. Thank you for coming, Lily lalabs. Thank you so much, Lily. Ayan. Ayan, 10 million. Thank you so much. Ayan. Thanks, Ali John from Mel R. Ayan. Ayan, palablab ako sa nakapin, mga lalabs. Gitara. Tararina. Sarap naman yung ano yun ni Tara. Ayun yung pagkain niya. Pinagutom. Steam roll egg. Yan, Ali dyan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ali dyan. Ayan, Ali dyan. Ayan, just Trago Black, ang galag shout out. Morning sa lahat, Josh. Ayan. May jacket ka na, Josh. Pero paot na rin ako, ayan. Nilagyan kita ng jacket, maybe bukas bumalik ka, ayan, may jacket ka na. May pasok kasi ako bukas, maaga mga lalag. Ayan, kailangan ko lang mag-out.
Ayan, Dan Pin from Arthur. Ayan. Na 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 na. Bigay ng kulay sa aking mundo. Bye bye sis. Ayan, from Arthur Saman. Sige mga lalabs, ako'y mag-out na. Ayan, 3 minutes na lang. Lily Change. Ayan, from Mel R. Ayan. I'm Dan Arthur from Ali Jan. Ayan. Ayan, Bitro Vlogs TV. Mga love shout out. Dan Tamsak. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Bitro Vlogs. Berto Vlogs TV. Ayan. Ayan, Berto Vlogs TV nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Dan sa nagkapin from Josh. Ayan. Mil R, Berto Vlogs. Ayan. Ayan mga lalabs, Berto Vlogs, Hawaii Ma. Ayan. Ako po yung magpapaalam na sa inyong lahat. See you tomorrow mga lalabs. 5:40 AM Pinas time. Ayan. Maga kasi yung pasok ko bukas mga lalabs. 11 AM yung pasok ko. Ayan. Alas 4 dito ng umaga. Ayan. Kailangan ko nang matulog. Kita-kits tayo uli mga lalabs. Ayan. Alas 5:40 ng umaga. Everyday LS ko ay 5:40 AM Pinas time. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat mga lalabs. Ayan. See you tomorrow mga lalabs. Bye bye. God bless us all. See you tomorrow mga lalabs. Bye.